Buenos dias mga ka-Digimix. Ayan, welcome back po sa ating channel at may nais po tayo i-share po ulit sa inyo na video, no? Itong dinala po sa atin na isang Bluetooth subwoofer mga kaibigan ay wala daw pong tunog. So i-trace natin kung saan ang problema nito, no, mga kaibigan, dahil ito naman ay kumpleto, may power din po. Ayan po ang may ilaw po siya, no? Alright. So, konting lang ito siguro. Yun po, isa sa mga dahilan na yung linya na yun, yung nakita natin sa video na ito at parang natanggal ang line, yung pattern, ayun po ay going to negative, mga kaibigan, mga negative supply po yan, Alright, so idugtong lang po natin siguro at malalaman natin mamaya, kung okay na po ang ating Bluetooth na ito. Ayun. Well, nais na rin po natin samantalahin ang pagkakataon na ito. Magpasalamat po sa inyo lahat sa mga nagtitiwala po sa Digimix TV. Ayan, medyo natagalan po ang upload po natin, gawa ng may inasikaso po tayo. Pero ngayon ay tuloy-tuloy na po, Ayan, panoorin po natin ang video nito, mga kaibigan, upang kahit paano ay may mapulot po tayong aral, doon sa mga appliances po natin. Alright? So ayan, ihinang lang po natin iyon at baka sakali na gumana na po ang ating unit na ito, mga ka-Digimix. Feli, I know it's not my place. Pero sakali. Ayan, mga ka-Digimix, okay na po ang ating Bluetooth speaker, tumawag na po. Yun lamang po ang ating problema, So, thank you so much po sa inyong patuloy na pag-suporta po sa ating Digimix TV. Hasta la vista, baby! Saan doon ako sa love school? Walang... Boy, you throw up, peace sign, yeah. You don't want that action, pull your card, you decline, yeah. I keep two bangs, yeah. Walk up to a bad be like, I think you fine, yeah. I don't play with demons, Satan, get...